Ayan o, tingnan nyo ka mga kadong Bisaya, magwi-withdraw lang siya. Magwi-withdraw lang, nakaano pa ng upuan. Ano to, senior citizen? Oh, no, magwi-withdraw lang, nakaupuan. Oo. Oh. Di ba mag-withdraw lang siya ng pera, pero tingnan mo, oh. Ha? Ay, umupo ka rin, umupo ka rin. Umupo ka rin. Umupo ka rin. Oh, ayan, oh, hayaan nyo na, nag-withdraw siya. Di ba? So ayan, welcome back to my YouTube channel. This is your Dong Bisaya. So actually meron akong kasama ngayon mga kadong Bisaya. Papunta lang kami ng ano ng Ace Hardware kasi meron lang akong ipapa-change. So nandito kami ngayon sa Mall of Asia. Kasi ito lang naman yung pinakamalapit dito. Pagod ako maglakad. So actually yung nakikita nyo dito, siya po si Cassiopeia. Siya yung humati sa 4 na brilyante. Di ba? Oo. So ayan, nasa likod ko. Dito tayo dumaan. Saan? Forest. Yeah. Maganda talaga yung mga view. Di ba? At saka mas gumanda siya ngayon, pero alam mo pag summer, ano yan? Lagas siya pag summer. Oo. Yung mga photo, picture Pero, ako ng ganyan sa kanila. ayan o. Ikot natin dyan. Ayan, di ba? Oo, ang ganda ng yabong, no? Yeah. So, i-picture mo yung ginagawang mo. Oo, wag muna. Ayan o, yun. Sige na nga, o ayan. So ayan mga kadong Bisaya, kung nakikita nyo, yung MOA po ay nasa under renovation po siya ngayon. Yan. So ginagawa siya, siguro pinapalaki siya. Diba? Cassiopeia? Pinapaliit. Pinapaliit siya. Bakit? How many times you came here in Mall of Asia? I don't know. Why? Kung sama sa kamukha. Guys, di ba may kamukha siyang ano, senador? Oo, wala naman siyang stoplight. So talaga, pinapakaba mo ako. So ayan, papunta po kami ulit ng Ace Hardware para magpa-change item po sa binili namin kahapon. So, actually para sa aircon yon. Di ba tinanong natin yung tinanong namin yung nagtitinda o yung salesman na if it's the connector or it's capable to the aircon. Wow! Tagalog ka na nga lang. Oo nga, no? Parang nahiya ako sa part na yun. Yan, so yan, kung mapapangang tao. Pero ang gaganda niya yung furnace, ha? Yan, so pero kahapon parang ang dami ng tao kahapon, no? Hindi ano, oras pa lang kasi. Yeah. So ayan ang mga kadong Bisaya. Ganda ng mga flowers. So pinapaganda talaga siya. Di ba? Tingnan nyo guys, no? Mayamang mayaman. Outfit pa lang. Di ba? Yan, no? So meron siya dito. Yan, oh, statue. Diba? Ang ganda niya in furnace. Yan, ang ganda rin niya, oh. Wait lang. Sige, picturean kita. 1, 2. 1, 2. Yan. Diba? Ang ganda mo dyan. Parang kamukha. Ay, salamat. Diba? Saan? Yung pati. Baka makasalubong natin yung taga-Ace Hardware. Oo. So, ayan. Pero ang kaganda ng mga kulay niya. No? Parang ang yayabong ng mga halaman ngayon, no?
Wow, ang ganda ng umuupo. Tingnan mo, parang siya yung may-ari dyan lahat, no? Saan? Yan, ang gaganda dito. May pusa dyan? Wow, kawawa naman ni Mingming. May mga pusa dito, oh. Ang cute. May ano yung mata niya. Ito yung umutang yun. Mm. Ito yung nanay nila. Kawawa naman. Uy, anak ka ng anak yung... So ayan, malapit na kami ng Ace Hardware. Mga kadong Bisaya. Yan. So mamaya pupunta rin kami ng hypermarket, no? Pupunta tayo hypermarket, no? Kasi meron tayong bibilhin doon. So mag-grocery kami konti, magsha-shopping. Magsha-shopping pero wala kaming pera. Yan yung mapera yung kasama ko, ayan, oh. May-ari yan ng isang clinic na sikat. Kasi yan sa pinaka-bongacious. Ganyan sa dito. Ayan, mga kadong Bisaya, nakita na namin yung Ace Hardware. So, tara na, tawid na tayo. Yan. Ha? Nag-facial na ako kasi papunta na kami ng Ace. Facial na tayo. So, ito na po. Malapit na po kami sa Ace. Okay. Yan, nandito na kami. Bumalik na ulit kami. Sasabihin na naman ng ano to. Ay, nandito naman tong mga boyset na to. No? Hoy, dito sa kabila.